Maliliit na ba? Bukang. Hi, Foodiez Buddies! Welcome back to our channel! So, this will be our second mukbang. Ang kakainin namin today is, meron kaming crispy Liempo chips. Yan. Then, dito meron na kaming kimchi, then lettuce, tsaka pinakurat sa sauce namin. Yan. And meron kaming mango, grapes, and cucumber. So yan, let's start. Okay, pray. Bless us, O Lord, for these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan. Kain na tayo, guys. Gutom na kami, guys. Straight na to simula nung gabi. Wala nung gabi. Shift natin. Wala pa kaming tulog. Ang crispy. Sarap po kumain na. Ito yung masarap kumain pag pag gutom na gutom ka na. Tagal mag sit up. Yan guys, crispy Liempo chips. Tsaka super thin talaga niya. Yan, kimchi. Pati yung taba, yung crispy. Ang sweet lang. Bakit yung ngipin ko? Ang sarap niya para sa kimchi.
Anghang. Hindi ko pa nga pinisa yung isa. Kainin ito din. Kainin ito. Ang ng kimchi. Sabi ko sa'yo ang anghang. Anghang. Gutom ba? Kimchi. Lalong nakakagana yung kimchi. Manamis-namis yung kimchi na. Ito yung taba. Crispy ka, no? Lutong dalawa. Ito. Sorry po. Sorry po. Mas maganda to if may mayonnaise ba? Tsaka Gusto na namin.
Yan, gusto ko palang i-shout out si Mama Sang in Greece. Hindi ko siya na-shout out nung unang mukbang. Ayan, shout out kay, kina classmate, Blessed Heartfield, Angus Roman, si Sis Carmen Amaro, Sis Ruby, si si Auntie Crafty Expat, shout out, and Ang sa mga super chatters din. si Love Bites by Nelia, and sa aking mga super chatter, si Casimiro, si Jennifer Billston, si Angelito Santos, ang forever super chatter, si OMJ. Thank you, and si Namigi and Ross, si classmate, si The Heartfield, si Ma'am Shelyn Bahrain, pa ba ang mga sa lahat ng mga nag-super chat, thank you so much. Ayan. And sa aking member, sa lahat ng aking member, si Kurt Gatos, si Mimi Wipinay, and sa aking mga sponsors, si Manang Pinay ng Switzerland, si Mami Jaja, si classmate din, si Kay Sarap, ayan, and sa mga, sa sponsors ng WH, sina Sis Mimi Wipinay and Sis Diary ni Mayat, ang Ligo Challenge Queen. Ayan, so shout out sa lahat ng mga Thank you po. palaging naka-support. Yes po, support sa Foodiez Craving na channel and sa live stream community po. Salamat po. Ayan, so thank you so much guys. And yun, tapos na kami kumain. Diba, ang grabe ng crispy ng ating crispy liempo chips. And sobrang sarap. And kung gusto nyong malaman kung paano to lutuin, comment down below. Ayan, para ma-share namin. Then, like, subscribe sa Foodiez Craving channel and click here. So, yun, please do subscribe, like, and share this video. And please turn on the notification bell so that you will be updated on our next mukbang. So, yun lang guys. Thank you so much, Foodiez Buddies. God bless. Buyers! Kain pala kami ng grapes. Part 3. Mango. Ang asim ng mango. Hindi siya matamis, guys. Ang asim na ni.